Noong 1258, sinimula ng Mongol Empire ang kanilang invasion sa kaharian ng Dai Viet or North Vietnam na sinundan ng kanilang pananakop sa kaharian ng Champa or South Vietnam para palawakin ang Mongol Empire sa Southeast Asia. Ito ang kwento ng Mongol invasion sa Vietnam, digmaan ng dalawang makapangyarihang bansa para ipasailalim sa kontrol ng Yuan Dynasty ang Vietnam sa pamumuno ng Mongol Emperor na si Kublai Khan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Sa mga taong 1250s, napakalawak na ng nasasakupan ng Mongol Empire sa mundo. Nasa ilalim ng kanilang kontrol ang Eastern Europe, Anatolia or Asia Minor, Northern China, Manchuria, Central Asia, Tibet, at Southeast Asia. Samantala, ang bagong emperador ng mga Mongols na si Mongke Khan ay gustong sakupin na ng tuluyan ng Song Dynasty sa south ng China sa pamamagitan ng pag-atake nila sa tatlong direksyon para maiwasan ang napakaraming casualties sa frontal assault laban sa mga Chino sa south ng China. Kaya nagdesisyon si Mongke Khan na mag-establish ng base militar sa southwestern China para ipatupad ang kanyang plano. Sa mga panahong lingyo ng bansang Vietnam ay nahahati sa dalawang kaharian ng Dai Viet sa norte na mas kilala sa tawag na Annam at kaharian ng Champa sa bahaging south ng Vietnam. Noong 1258, sinakop ni Kublai ang kapatid ni Mongke Khan ang kaharian ng Dali or Yunnan sa southwestern China kung saan doon sila nag-establish ng base militar laban sa Song Dynasty habang ang general ni Kublai na si Uriang Kaday, ang anak ng kilalang Mongol general na si Subutai, ay pinamunuan ng malaking puwersa ng Mongol army at dumiretso sa kaharian ng Dai Viet. Madaling tinalo ng mga Mongols ang puwersa ng Dai Viet sa lugar kaya ang bagong hari ng Dai Viet ay nagpadala kaagad ng mga ambassadors kay Kublai na nasa Yunnan at napakaraming regalo bilang tributo ng mga Vietnamese sa mga Mongols dahil ayaw ng bagong hari na makipaglaban sa mga Mongols dahil sa kanyang paniniwala ay baka magriresulta lang ito sa pagkawasak ng kanyang kaharian at pagkamatay ng kanyang mga tao dahil sa mga panahong iyon ay kilalang kilala ang mga Mongols sa kanilang kabrutalan sa digmaan. Samantala si General Uriang Kaday na nasa Dai Viet ay napilitang bumalik sa Yunnan kasama ang kanyang buong puwersa dahil hindi naman sila sanay sa klima ng Vietnam at ang mga tropical diseases na siyang kumakalat sa buong puwersa ng mga Mongols sa lugar at umabot na rin ang balita sa kaharian ng Champa or South Vietnam ang pag-invade ng mga Mongol sa norte. Kaya sa mga panahong iyon ay nagpadala na rin ng mga tributo ang Champa sa Khan ng mga Mongols para maiwasan ng digmaan. Sa pagtakbo ng panahon ay naging maganda ang relasyon ng mga Mongols at ng dalawang kaharian sa south, ang Dai Viet at Champa, pero bigla itong nagbago na magdemand si Kublai na kinakailangang pumunta sa kanya ang dalawang hari ng Vietnam para personal na ipakita ang kanilang pagkikipag-alyansa sa mga Mongols na naiwasan pa rin ng dalawang hari sa pamamagitan ng pagdodoble nila sa kanilang mga tributo at regalo kay Kublai. Pero noong 1279 ay tuluyan ng bumagsak ang Song Dynasty sa kontrol ni Kublai Khan ng bagong Great Khan ng Mongol Empire at ang border ng kanyang imperyo ay abot na sa North Vietnam or Dai Viet kung saan ang patuloy na pagtanggi ng dalawang hari ng Vietnam na pumunta ng personal kay Kublai ay hindi na naging katanggap-tanggap para kay Kublai kundi isa na itong insulto para sa kanya. Pero ang gusto talaga ni Kublai ay sakupin ang dalawang kaharian ng Vietnam, partikular sa south ang kaharian ng Champa dahil napakayamang kalakalan nito dahil sa lokasyon ng Champa sa Southeast Asia na nasa gitna ng maritime trade routes sa rehiyon. Kung makukontrol ni Kublai ang Champa ay magiging susi ito sa kanyang pagkontrol sa kalakalan sa buong Southeast Asia na magpapayaman ng husto sa kanyang imperyo.
Pero matigas pa rin ang mga hari ng Vietnam at tumanggi pa rin silang pumunta ng personal kay Kublai. Kaya noong December 1282, inatasan ni Kublai si Sugetu, isang Mongol general at gobernador ng probinsya ng Fujian ng Yuan, China, na umatake sa Champa kasama ang kanyang 5,000 sundalo sakay ng ilang daang barko para maipit ang puwersa ng Dai Viet sa norte at madali na lang nilang talunin ang buong Vietnam. At narating ng puwersa ni Sugeto ang kapital ng Champa, ang siyudad ng Vijaya, noong February 1283. Isang malugong labanan kaagad ang naganap ng dumaong na mga Mongol sa kapital ng Champa, pero bumagsak pa rin sa kontrol ni Sugeto ang siyudad ng Vijaya. Tumakas naman kaagad ang hari ng Champa na si Idravavan at ang anak nitong prinsipeng si Hariji. Pumunta sa mga bulubunduking bahagi ng Central Vietnam. Isang buwan na makalipas noong March, dinala ni Sugeto ang kanyang puwersa sa interior ng Champa para atakihin si Idramavan, pero inambos ang kanyang puwersa sa kagubatan kaya napilitan itong umatras pabalik sa baybayin kung saan sila dumaong. Nagpadala naman kaagad si Sugeto ng mensahe sa Yuan Court sa China para bigyan sila ng reinforcement at supply sa Champa, pero hindi kaagad nabigyan ng aksyon ang paghingi ng tulong ni Sugeto sa Yuan Court ni Kublai dahil sa mga panahong yun ay pinaplano pa nila ang third invasion nila sa Japan. Sa sumunod na taon pa ito binigyan ng aksyon ni Kublai noong March 1284 na magpadala ito ng 20,000 na sundalo para sa enforcement ni Sugeto. Sa buwan ng August 1284, natanggap ng Yuan Court ang mga mapa kung saan nakikita mga ruta sa lupa papunta sa karyaan ng Champa mula sa Dai Viet sa norte. Kaya inatasan ni Kublai ang kanyang anak na si Togon na pamunuan ng kanilang puwersa sa lupa para tulungan si Sugeto sa kanyang conquest sa Champa, at inutos ni Kublai sa karyaan ng Dai Viet na magbigay ito ng supply sa kanyang puwersa para sa invasion nila sa Champa, na tinanggihan naman ng Dai Viet dahil alam nilang sila ang isusunod ng mga Mongols pag bumagsak na ang Champa sa south. Dahil dito nagsimula kaagad na maghanda sa kanilang militar ang Dai Viet sa pamumuno ng prinsipeng si Chang Huangdao sa buwan ng January 1285. Sinimula naman ang Mongol prince na si Togon ng kanyang pagmarcha kasama ang kanilang puwersa mula sa Yunnan papunta sa Dai Viet. Madaling tinalo ni Togon ang puwersa ng Dai Viet na kanilang nadaanan papasok sa interior ng North Vietnam at nakakuha ng ilang daang mga malalaking bangka sa ilog na dahilan sa pagtawid nila sa Paolong River sa buwan ng February. Samantala, si Sugeto naman na nasa Champa ay nagsimula na rin mag-advance pa norte papunta sa Dai Viet para ipitin nila ang puwersa ng Dai Viet, pero hinati ni Prince Huangdao ang kanyang puwersa para pigilan si Togon sa norte at harapin si Sugeto sa south. Pero madaling tinalo ni Sugeto ang puwersa ni Huangdao sa south at nabihag pa nito ang 400 na mga dating Song officials na nagtatago sa Dai Viet, at tagumpay na napag-isa ni Sugeto at Prince Togon ang kanilang puwersa sa Dai Viet kung saan nakabuo pa sila ng isang river fleet na puwersa sa pamumuno ni Omar. Sinundan ito ng Mongol fall offensive sa Dai Viet kung saan itinulak ni Omar ang puwersa ng hari ng Dai Viet kasama ang prinsipeng si Huangdao papunta sa dagat, habang si Togon at Sugeto naman ay sinakop ang kapital ng Dai Viet, ang siyudad ng Tanglong or Hanoi sa panahon ngayon. Pero nang pumasok na ang summer sa tropical North Vietnam ay nagsimula na ang problema ng mga Mongols dahil sa init ng klima pati na ang pagkalat ng mga tropical diseases sa kanilang puwersa at dahan-dahan pang inaambos sa kanilang puwersa sa kagubatan hanggang sa napatay ng mga Vietnamese sa Ham To Pass ang isang importanteng Mongol commander sa buwan ng June. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon si Togon na umatras na lang ang kanilang buong puwersa pabalik sa kanilang teritoryo sa Yuan, China. Dahil sa kanyang pagmamadaling umatras sa lugar, ay hindi na niya naimpormahan si Sugeto sa pag-atras ng buong puwersa ni Togon. Nang malaman naman ni Sugeto na iniwan siya ng kanyang prinsipe, ay nagdesisyon itong mag-advance pa norte para harapin ang puwersa ng Vietnamese kung saan dahan-dahan siyang pinapasok sa interior ng bansa hanggang sa umabot ito sa bayan ng Suming sa Yuan border kung saan pinalibutan ng Vietnamese ang buong puwersa ni Sugeto sa labanan. Sa labanan ding yon, napatay si Sugeto ng mga Vietnamese. Sa galit ni Kublai Khan dahil sa pagkatalo ng kanyang buong puwersa sa Dai Viet ay hindi niya pinapasok pabalik sa kapital si Prince Togon, at noong 1286 tuluyan ang nagdesisyon si Kublai na hindi na sila magsasagawa pa ng panibagong invasion sa Japan.
dahil sa sobrang lakas ng depensa ng mga Hapon at dahil sa ilang beses nilang pagkatalo sa iba't ibang campaign, dagdag pa ang depresyon ni Kublai at walang tigil na pag-inom ng alak ay nag-utos itong muli na umatake ang kanilang puwersa sa Dai Viet. At sa panahon na yon ay sisiguraduhin na nilang hindi napapalpak ang kanilang pananakop sa kaharian ng Dai Viet dahil may dala ng pretender sa trono ng Dai Viet ang mga Mongols na siyang mag-i-encourage sa mga Vietnamese na iatras ang kanilang suporta sa kanilang hari at higit sa lahat ay ang pagtutok ng mga Mongols sa problemang logistics kaya napakaraming supply ships ang binarikada sa southern Chinese coast para doon idaan ang lahat ng supplies at pati na ang kanilang kabuuang puwersa papunta sa baybayin ng border ng Yuan, China at Dai Viet. Noong October 1287, nagsimula ang paglayag ng Yuan Army papunta sa Dai Viet kung saan hinati nila sa dalawang malalaking puwersa ang kanilang sundalo. 18,000 ang nasa ilalim ng pamumuno ni Omar at Fan Ye sakay sa kanilang mga barko papunta sa baybayin ng Dai Viet habang nasa ilalim naman ang kontrol ni Togon ng kabuuang puwersa ng mga Mongols kung saan sa lupa sila dadaan sa border ng Yuan, China. Sa buwan ng December, madaling tinalo ng puwersa ni Togo ng mga Vietnamese at mabilis na nag-advance malapit sa baybayin para makipagsani puwersa ni Omar at Fan Ye. Samantala, ang transport ships ng mga Mongols ay hindi nakarating sa Dai Viet dahil winasak ito ng isang tropical storm sa lugar, habang ibang mga supply ships na nakasurvive sa bagyo ay winasak naman ng Vietnamese Navy. Dahil walang supply na dumating kay Togon at bago pa man maubos ang kanilang supply ng pagkain ay nagdesisyon kaagad si Togon na umatake sa kapital ng Dai Viet sa siyudad ng Tan Long o Hanoi na madali naman itong nasakop para doon kumuha ng supplies ng pagkain. Pero nagulat silang lahat nang malaman nilang walang kahit isang butil ng bigas ang siyudad, walang kahit anong pagkain ang nasa loob ng siyudad ng Hanoi. Dahil sa walang makain ang puwersa ni Togon, napilitang umatras ang kanilang buong puwersa pabalik sa China. Habang papaatras ang puwersa ni Togon sa bahaging norte ng Dai Viet ay bigla itong inatake ng mga Vietnamese sa gubat. Nagpatuloy ang pag-aambush na ito hanggang sa border ng China. Sinira din ng mga Vietnamese sa mga tulay at mga daanan papunta sa border para bumagal at mahirapan ang mga Mongols sa kanilang pag-atras at dahan-dahan silang pinagpapapatay ng mga Vietnamese sa mga kagubatan. Samantala, ang fleet ni Omar noong April 9, 1288 habang naglayag sa Bac Dang River ay namataan nila ang ilang mga Vietnamese ships sa ilog na pinamumunuan ni Prince Huang Dao na hinabol naman gagad ni Omar kasama ang ilang portion ng kanilang fleet. Pero habang papasok sila ng papasok sa bahaging norte ng ilog ay biglang binarikada ng mga Vietnamese ang ilog ng mga kahoy na dahilan sa pagkatrap ng fleet ni Omar sa ilog. Pinaulan na naman kagad ng mga Vietnamese ng kanilang mga pana ang natrap na fleet ng mga Mongols sa ilog at nabihag si Omar ni Prince Huang Dong sa labanan. Sinubukan pa ni Fan Ye na sagipin si Omar sa labanan pero napalibutan na rin ng Vietnamese Navy ang kanyang fleet kung saan napatay si Fan Ye sa tindi ng labanan. Mahigit sa 400 barko ng mga Mongols ang nakuha ng mga Vietnamese. Sa sumunod na araw dumating sa Bac Dang River ang supply ships na pinadala ni Kublai para sa kanyang mga sundalo na madaling inatake ng mga Vietnamese at nakuha rin ito ng Dai Viet. Umabot naman kagad ng balita kay Prince Togon na nawasak na ang kabuuan ng kanilang fleet kaya nagpatuloy ito sa kanilang pag-atras at hindi na dumaan sa mga ruta pabalik sa China dahil sa mga traps ng mga Vietnamese at mga pang-aambush nito na pilitang gumawa ng sariling ruta si Togon pabalik sa China. Sa araw-araw na pag-atras ni Togon ay dahan-dahang nauubos ang kanyang puwersa sa lugar dahil sa mga ahas o kung ano-ano pang problema sa daan at higit sa lahat ay ang wala pa rin tigil na pag-aambush ng mga Vietnamese sa kanila. Sa galit ni Kublai Khan ay in-exile niya si Togon sa China at mas lalong na-depress ang emperador ng mga Mongols. Habang sa Dai Viet at Champa naman, kahit na naipanalo nilang digmaan, ay napakalaki naman ang damage nito sa kanilang bansa. Bumagsak ang kalakal sa rehiyon na nagpabagsak sa kanilang ekonomiya. Para maiwasan ang panibago na namang invasion ng mga Mongols, ay nagsimula silang muli na magbigay ng mga tributo sa Yuan Dynasty o ang Mongol Dynasty sa China at nirecognize ang otoridad ni Kublai sa rehiyon. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin na pinag-aaralan ng mga Vietnamese sa mga military strategy ni Prince Huang Dao, partikular sa Battle of Bac Dang River.
Ang mga estratehiyang ito ay ginamit rin ng mga Vietnamese sa labanan sa mga Amerikano sa panahon ng Vietnam War noong dekada 70. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.